Pinarangalan ng Pampanga Police Provincial Office ang 2 security personnel matapos ang isang matagumpay na rescue operation sa isang mall sa Pampanga. Kinilala ni Police Colonel Eugene Marcelo sina SG Jory J. Ventura de Vera at SO Jason M. Puesto Usin sa kanilang mabilis na aksyon noong March 24 na nagresulta sa ligtas na pagka-recover ng isang menor de edad na dinukot at pagkakaaresto ng mga suspect sa tulong ng San Fernando City Police Station. Ligtas na naibalik ang bata sa kanyang ina habang pinuri ang mga gwardya sa kanilang quick thinking at strong coordination na nagpatibay sa public safety sa komunidad. Ako po, Patricia Mamangun para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.